Oras na hindi ka olats! Alas-tres na! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Yeah! Kuya! Ay! Ang iba naman talaga. Iba naman talaga ang ngiti niya ngayon. Palibas at siya'y pauwi na. Sige nga, kuya. Patingin nga niyan. Sige na, patingin na saglit lang. Check ko lang naman kung malaki. Apakadamot, oh. Sige na, patingin. Bakit ayaw mong pagbigyan si Mara Naughty? Ay, sorry, nasasanay na. Mara Tony. Sige na, patingin na. Patingin na niyang ngiti mo. Patingin na niyang ngiti. Nang gustong-gusto at tuwang-tuwa kasi siya ay pauwi na. Eh, di isang malaking sana all. Ako kasi hanggang mamaya pa ako dito. Hanggang hating gabi. Charot! Finally! Uwian na! Oy, anak ko, ang dami na naman parating na bagyo. Mahirap na pag weekend. Kaya naman, alam mo na gagawin mo bago ka umuwi. Teka, hindi pa ako nagpapakilala. Baka nakalimutan mo na yung pangalan ko. Hi everyone! It's a happy Friday, kabisyo. It's me, ang babaeng kaya-kaya kang habulin mapasan ka man makarating. Ara babaeng takbo ng takbo sa isip mo. This is your one and only DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Trip natin ngayong hapon is pag-usapan. Ano itong mga nababalitaan ko ngayon sa social media? May mag-artista na sumali ng full marathon pero ng daya. Ay naku, very negative yan kay Maratoni ha. Kaya naman huwag kang aalis dyan. Huwag mo akong tatakbuhan ako. Sinasabi ko sa'yo, tatamaan ka sa akin. Samahan mo lang ako ngayong hapon mula 3 to 6 p.m. with your one and only DJ Mara Tony. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!